Thank you, te. Sa changes na darating sa'yo, I know naman na magaling ka. Kaya, I know naman na meron kang panibagong, sa panibagong pupuntahan, alam ko naman magiging useful ka pa rin. Dahil yung mind mo, nakikita kita na maayos. Mangungula ito. Magaling ka mag-isip. Thank you, te. Kaya, na sa pupuntahan mo, useful ka pa rin. Thank you, te. Yun. Kay Melda, Hindi sinabi magbigay ka ng ano. Sabi ko, wala, sige. Melda, Nakasama na loob sa amin? sandali, hindi pa ako, Hindi pa siya inakapag sa iyo. Ano pangalan? Wala kasama na loob sa nanay ko? partner kami yan. Takot sa akin yan. Best answer? Ikaw pa, bakit natatakot ka? Hindi naman. Pagka, pinapoint ko lang yung pinaka-point. Gusto ko, yung may point. Ano bang point na pinaka-point? May points pa pinpoint na yan? Yun eh. Akala ko ba? Tama na, isang point lang. Line connected to the dot? Connected. Punta na tayo kay Melda. Melda, tingin ka naman sa akin. Sister Red? Ganon? Eyes to eyes kayo. Tinatanggihan mo na siya ngayon? Oo, dago ka lagi. Melda, salamat face sa'yo mo. kasi nag-open ka sa amin. Tsaka humingi ka naman ng tawad kay Hindi nga siya Hazel. naghingi. So, pinatawad ka naman niya. Kaya, Ay, 1 pound. One pound. Sige na nga, £1.50. kaya sana yung mga painful natin, mag-heal. Mo pains. Oo, mga pain. Mga wounds. Mag-heal. At saka hindi lang Kaya yung nanay ko. sa naging problema natin Ngayon ko naman i-video. yung Umiyak ka na yung pinagsamahan natin at saka yung mga kaligayahan natin makalimutan. So, hindi dahil yung reason. So, at saka pagsubok sa friendship natin to, na even though na nagkaroon tayo ng tukso or Layuan mo ako. broke yung friendship natin. Uy, gano'n. No? Part pala to ng talaga ng buhay. Kaya, yan yung yung spices dyan Ay, ikaw pala nagbibigay ng spice. Akala ko si Ate Aileen. Ano yan, Indian spice? Curry! Kasi favorite ko yun. Ano ba? So, yan. Nagpapasalamat ako sa'yo. Kay Ate Sheila. Nasa akin na? Shella. Shella, hindi Sheila. Eyes to eyes tayo. Ate Sheila, alam ko naman na alam mo yung tama at saka yung mali. Kaya, Mali siya. lagi mo ako kinong-correction. Kasi siya kapag medyo Correctional tape yan. tumatambling yung Napatambling lagi. tumatambling yung words ko. Hindi Kaya, yung Vincent. tumatambling, oo. Malalaki yun. Medyo talagang dumadalas talaga yung Sige, okay lang yan. pagtambling ng mga Maintindihan ko na yan. pasensya na. Yan lang. Sige. Okay, kay Sheila naman. Last but not least. Hindi na siya nag-update. Hindi, kasi hindi, talagang yan. Bakit siya kailangan Talaga yung tawagan namin Sige, ay, Marimar? Ate niya Kaya si Sheila po siya Pagiging Marimar. Just to gossip. Ang bad mo. Alam ko, naiintindihan ko yung pain. Isa lang, hindi dalawa. Pain mo. Hindi kaya isa-isa. Dahil sometimes, yung iba, hindi na express yung pain. Pero kung malakas yung loob mo, express yung pain. I-express yung sarili mo. I-express yung laman ng utak mo, yung laman ng puso mo. Kaya, naiintindihan kita kanya-kanya kasing attitude yan So, ikaw yung malakas ang loob i-express. Kaya ganito, nakapag-open tayo. Nakapag-open tayo sa lahat ng mga nararamdaman natin. Dahil ikaw yung isang
malakas ang loob na i-open. Oh, ngayon, Kaya- malakas loob ko. Kaya salamat sa'yo, parang naibuhos natin dito yung Iboto si Ate Sheila, pagkakapitana. buhos natin Oo nga, wala kasi mawala ng kapitan. Ang konsehala, next. yung lahat na nasa puso natin, nasa mind natin na dito kasi na-open mo. So, ikaw yung part na malakas. Let me go move. Kasi ako, hindi ako ganun eh. Masyado akong tago eh. Hindi ako Oo nga, expressive. nandun eh. Hindi ako sensible, hindi na ako expressive. Hindi ako Sensitive din. Oo, yun. Iba, sensible sa sensitive. Oo, yun. Kasi yan ang meaning ko, ba? So, hindi ka naman nagagalit sa akin. Hindi, kasi alam ko, may sari-sari tayong ugali, may sari-sari tayong character, may sari-sari tayong experience dati na kung ano yung na-experience mo noon, yun ang magiging character mo ngayon. Bukas nasa YouTube na yan. So kaya naiintindihan kita sa ano. Pag nilalait kita, okay lang. Kasi character mo yun eh. Mangyayait ng tao. Sabihin ko, Magpalait ka rin pa. Actually, depends yan. Kasi So, nalait ka pala, te? Klaro mo yan, te. Panalait Kaya ba ako yan? nga nagtatanong eh. Yung mga panlalait ko sa YouTube. Ako na umamin eh. kaya Yun nga eh, nalalait ka talaga. kailangan ko. Hindi, joke Kung lang gusto yun. mo i-express na Pawis na patulan yung yung kamay. panlalait Maawa mo, ka. papatulan ko. Kung ayaw mo patulan yung panlalait mo, hindi mo siya papatulan. It's my choice naman yun. Okay. Kung magpapa-apekto ka or hindi, ano? Kung ano, showbiz central ito eh. Okay. Kay Rog. Ay, ayan na. Takot ako. Tatay. Dali lang, natatakot ako ni Nenelis. Ako pawis na yung kamay ko. Okay, manang. Mas kung sasabihin. Joke lang. Well, actually, si Rog, mabait ko eh. Ay! Hindi mo lang alam. Sus, pinapakain ka lang yan. Oo nga. Anong pinapakain sa'yo? Kaya nakapagsabi ka ng ganyan. Si Rog, wala akong masasabi kay Rog. Talagang, Kinabahan pa naman ako sa kamay ko, oh. Wala kang kwenta. Yan ang sabi. actually talaga Rog, wala pa akong masasabi sa'yo. Wala pa. Pero bukas ka Meron na. Dami. I-Facebook niya. Oh, shoot. Ikaw may sinabi ka sa akin tungkol kay Rog? Oy, nakain ka. Ala. Ate, nakalimutan ko. Ayan, Ayan na. May trabaho ng utak mo. Ano yan? Ilabas mo na. Open phone na. Minsan kasi na medyo... Bakit? Takot ka? Takot ka? Ito ngayon ang takot. Ha? Saan ka natakot? Mas mawikit ako sa'yo? Po, alam mo na. Wala pa talaga ako masabi kayo. Wala pa. Wala Ingat ito. ka. Sabi na eh, last but the least. Hindi. Last kasi least. Okay. Tapos na. Yay! Si Rog naman.